Lagi na dito. Tumisakto nga tumaya. Isakto mga nakagos. Nya nga di naman ginananak. Kananak na lang. Nagsikot maning. Caterpillar na siya. Kamampo naman. Bron mo yung caterpillar daw. Mayroon yan. Caterpillar. It's coming gone away. The palace alone, but I wanna go home. Ano kaya? Daway mo isa. Let me go home. Ilan dapat siya cook. And I turn around and Grabe. Saan ka na nakakita ng shaku? let me go home. Alam niya mo ba dapat gunting lumaba. Magsakit kasi na jagong ka. Sakto mo. Ganda ka mo. Supay. Nagpagpagla ka. Let me go Kayo otak ko. Takas dyan. Awang ka. let me go home. Eh, dapat negro. Ah, mati. Ang mga negro dapat. Itik-itik. Ay, itik ka no, itik. Itik-itik. Ah, gitik-gitik. I'm coming back home. Komplet. It's alright. Ay, na-stop. I'll be home tonight. I'm coming back home. Tatoy dati ka ng tabi. Oh,